guys, guys. Ikaw eh. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a Papunta pa lang bad kami, day. pabalik na siya. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive in this. Samat po, ma. Ay, samat? Opo. Ay, naku, saan? Yes. Navarro. Napasok kayo din. Asawa, Tagalogino. Alaminos. Opo. Maniisti kayo dun sa mga. Humabol. May humabol. Sumama sa akin guys, humabol. Apo, thank you po. Guys, so may raffle guys, ayan. Nalagpas. Ayan. Baka sakaling manalo. Swerte. Saan po ipapasok? Saan yung pasukan dito? Ayan o. Saan? Ayan o. Ay, ito ba? Oh. Ay, ito nga, no? Yeah. Okay. Anong nararamdaman mo, Beb? At napasama ka? Akala ko wala ng t-shirt eh. Akala ko wala ng t-shirt. Biglaan, guys. Yo, what's up guys? So, dito pa rin tayo. Time check natin, alas 5 na. Bale, ano guys, natatay ako. Kanina nagugutom ako, tapos nung kumain kami ng biskwit, iba naman. Oh no! So, naghanap ako ng CR guys. Dito sa Rockwood. Try natin kung meron dito. Meron dyan talaga. Nako. Success. Success. Ayan guys, so ano. What's up sa inyo, mga kamoto? Okay. Nahuli na tayo. Andun na sila. Ito tayo. Huli na. Sorry. Yeah. Your marks. Ready. Get set. Dito, papakuli tayo. Ay, dito. Nilalagay sa damit. Guys. Ikaw eh. Okay. Takbo! Ang shirt ko. Washable lang siguro na. Ha. Dami nang nauna. Wah, bilis. 1,000cc yun ah. Tayo mga 125cc lang tayo. Habib, mauna ka? Nalagyan na ng buhok yung ano, nalagyan na ng buhok yung kulay. Kaya ko lang yung face mo, Beb. Ha? Kaya ko lang yung face mo. Let's go. Pagod ka na? May sirak pa. Wala pala itong kasama ko eh. Si
Sit ka, babe. Nakakapagod na kaya. Let's see. Okay ka lang? Kaya pa. Time check natin 6, advance na 10 minutes eh, 6:18. Ayan guys. Mabilis yung ano ng puso. Pagod kasi tong kasama ko guys eh. Pagod to eh, kaya Ano? chill na lang tayo. Siguro kung di kita kasama, dun na ako. Visit ka? Kaya mo ba? Saan mo? Bilisan mo. Isipin mo, mananalo tayo. Kaya pa? Guys, di na kaya. Ay. This is the Color Fun Walk. Color Fun Walk na lang guys kasi lalakad na lang kami. Wala. Ating tagiliran ko. Pagod na siya. Ako kasi guys, na kahit papano nakakalaro ko ng basketball. Kung ano, nakapalo kayo sa Facebook page, dumadayo kami weekly. So kahit papano may exercise ako, siya wala. So ayun, mahirap kasi pag bibiglayin mo yung katawan mo talaga. Eh ako, kaya ko. Kaya mo. Halika na si Ren. Kaya mo? Tara Sirin. Pag di mo kaya, sabihin mo ha. O sige, kung hindi ka komportable, di maliit lang. Papunta pa lang kami, pabalik na sila. Grabe oh. Eh, shout out. Sheesh. Sheesh. Bigagi. Dito na tayo sa second checkpoint. Let's go. Tubig daw, gusto mo tubig? Thank you. Tubig. Muna tayo guys, tubig. Cheers. Cheers guys. Bebe. Toast. Grabe Yeah. pawis ko. Punas ka? Huwag na. Let's go. Sa lalaki, ang bilis sa lalaki, no? Oo. Sa babae eh. Wala pa no? Wala ba? Grabe naman, ang bilis mo. Ayun, may babae na. Sa babae na? Okay ba yan? Sa lalaki. Fourth to no? Fourth. Yung kanina naglalaban sila first, second, third eh. 3-9.
wala na to. Pero at least you gave your best. Kaya mo yan, idol. Let's go. First sa babae. Oh, si Kurt. Gag. Ano si Kurt oh? Panglima. Panglima si Kurt, no? Oh, runner yung babae. Siya ba yan? Naligo na sa pawis guys, so bigla kang sama sa jogging. Ano, masaya? Masaya. Masaya. Medyo mga kalipad yan. Namili. Ha? Namili. Gear Moto Clothing guys. Gear Moto Clothing. Shoutout sa Flying B. Na tayo sa third checkpoint. Beb, sa likod, anahin mo yung likod ko. Tubig ka? Tubig ka? Thank you po. Thank you po. Lang guys. Inantay talaga eh. Lang. Saka naman tatakbo yung kasama ko pag may dala taming tubig. Sige muna ka. Buenas to. Nung wala na. Ay, dun ba? Pwede dito sir. Ayan. Wala ba? Hey. Ang laki. Ang laki. Ibon nam. Lagi. Gila ito ka na vlog. Hey. Oh, marami pa pala. Shoutout po. Dami pa pala guys, oh. Kala namin nahuli na kami, meron pa pala eh. Nag-install na ito. Dahil hey curang Kamaya ano. Yung powder, lagay mo dito.
Fort na to, Fort. Fort checkpoint. Parang 3 kilometers lang to. Magtutubig ka? Ikaw. Hindi. Wala. Wala pagod. Thank you po. Nakipicture. Pwede tayo. Oo. Nakikipicture. Nakikipicture. Nakipicture kami guys. Nakipicture kami guys. Shout out po. Shout out po sa mga nakipicture. Oh. Tingnan na yung damit mo. Oh, di ba? Uy. Kahit. Ah. Kaya. Medyo ko din yung color ng damit mo. Malikod. One last final color, which is yellow. Yellow na lang na. Na lang sila guys. Parang sila na yung last. No. Sila na yung last, wala na dun, no? May sumakay na. May nagmotor. Kaya nga. Sana all. Tapos baka pa siya doon kailan malapit na, no? Sana all sa party. Pero hindi naman nanalo yan. Hindi na. Kumbaga, nag-enjoy na lang. Kaya kayo guys, mag-exercise kayo kahit once a week. Kahit once a week lang guys. Para yung katawan nyo lumakas. Kasi pag hindi kayo nag-exercise talaga, parang siya bilis niya mapagod. Ako, mabilis din ako mapagod pero hindi kasing bilis nung hindi nag-exercise. Nung hindi ako nag-exercise, kasi nung hindi rin ako nag-exercise, kunting ano lang, pagod na ako, no. Mas mabilis ako mapagod sa kanya. Eh syempre ako nakaka-exercise ngayon, siya hindi. Pero nung college kami guys, halos talunin niya ako. Nung college kami, nung ano yan? Marathon, no? Milo, no? Oh, nung nag-Milo marathon kami guys. Oo. Nung nag-Milo marathon kami guys, halos sabay kami. Muntik niya pa nga akong matalo eh. Ayun. Payat tayo nun Oh, eh. payat pa kami nun eh. Ngayon medyo tumaba. Ayun, basta mag-exercise kayo. Wag palaging motor, wag palaging cellphone, no. Okay lang kumain kayo ng marami basta nag-exercise kayo. Pero mas okay yung wag niyong sobrahan yung kain. Yung sakto lang ba? Para hindi rin kayo masyadong tumaba. Ayun. So, shoutout sa mga riders natin dyan, na mga idol. Wag puro ride sa mag-exercise din kayo. Long weekend kasi. Wag puro rides, mga riders dyan, na mga kaibigan, mga kakilala ko na riders, mag-exercise din kayo. Mag-basketball, ganon, mag-jogging. Ganon. Ganon. Ha? Takbo na tayo. Let's go. Tak. Puzzles Food Hub. Shoutout po sa Puzzles Food Hub. At na lang eh. Shoutout po sa baka na andyan. Papastol pa lang guys. Shoutout sa mga baka. Ayan. Shoutout po sa Victory Liner. Shoutout po sa mga jeep. Ayan. Malapit na tayo sa finish line guys. Ay gagi, walang nagbabantay. Dito ba yon? Wala nang tao guys. Wala nang nagbibigay ng tubig. Sa bagay malapit na. Wala nang tao guys, oh. Wala na rin tubig. Ayan, oh. Ano yan, buko? Ay. Ito, malupitang ano to.
Pa! Pa! Ako din. Uy, tinalo ako eh. So, diretso, tara babe. Dito na tayo sa finish line. Dito na tayo sa finish line. Finish line. Saglit lang, i-video kita. Hindi na. Okay lang. Yes. Nice. So, natapos namin. Ikaw ay. Hindi na. Okay lang. Picturean kita dyan. May video. Huwag na? Picture mo pa ba ako? Kunin natin yung cellphone. Pang picture. Let's check it out. Ano yan? Ay, sorry. First base. Para saan po ito, ma'am? Para saan po? Para sa sitting. Ay, kung freezing. Walang katulay. Ha? Korean. Ano po yan, ma'am? Ay, American ka? Amang ano to? Prutas siya. Lungan. Kaya tama. Gusto ko yun. Ba tayo, guys? Tanim natin. Parang lungan ito eh. Balik po. Mamaya kuha tayo, guys. Sana yung asawa ko? Oh, wow. Wow. Thank you po. Yun, oh. Ano yan? Pandesal. Saan? Ay, may pandesal din, guys. Ay. Thank you po. Dalawa na lang, sir. Dalawa na. Thank you, sir. Thank you. Oh, guys. Yun. May pandesal tayo tsaka arroz caldo. Saan tayo? Dito na. Babe, may ano. Kain. Free breakfast. Mga basang sisiw. Anong tawag mo sa akin? Batang video naman ako. Yung si 5K yung sa babae. Ano sabi mo kanina? Iwan mo ako? No. Iwan niya daw ako para mauna siya. Ang nangyari, siya yung inantay ko. Siglit, kuha ka na dun oh. Kuha ka na dun habang ano, marami pa babe. Okay, sound check. Okay, sound check. 1, 2, testing, sound check. Okay. So once again, ladies and gents, doon po sa mga hindi pa po nakakapaglagay po ng kanilang mga information stamp, ng kanilang mga tickets, kindly surrender it here. Sayang po ang ating mga tsansa na manalo sa ating paraffle. And by the way, ladies and gentlemen, for those folks who want to bring home some seedlings,
Ma'am, okay Eh, lang po may ano mga po yung libre po asawa ko. tayong seedling dyan. Kasama rin po siya. Pera po yung nasa paso, ha? Diyan, madam. Gatang dulo. Lola. Alam ko mo na may money trade. Saan chef? May money trade. Yung mga tickets po Hindi natin. ko alam kung saan dito guys. Sayang po yung dyan sa mapanalunan. Ay, di nakasama yan. Ano kasama? Lahat na lang kunin tayo ng lahat. Kadatoy. Tayo marami. Ay, sorry. Hindi ko na alam guys kung saan. Mag-pinap nyo na tayo. Ako lang mag-pinap sa inyo, sir. Iba-iba. Ano to? Nakalaman. Yung mga seedlings po natin, itanim po natin, ha? Hindi lang pang Instagram. Baka sa Facebook nyo lang itatanim. Itanim po natin ito. Once again, yung mga tickets po natin, doon po sa information tab. Pakifill upan po ito, punitin at ilagay po dito sa ating mahiwagang tambyolo. Ma'am, pwedeng plastic po. Thank you. So guys. Ito na, pag-isa na tayo. Meron na yung pangalan mo doon. Gusto ko pa ng goto? Ha? Gusto ko pa ng goto? Kuha ka pa. Hindi na ba pwede? Second round ng goto. Tara. Second round. Tayo. Mga ano tayo, mga PG. Ayan guys. Yun. Ay, sorry po. Alam nyo yun, libre. Libre po. Paubos na po. Ha? Para sulit yung 250 daw guys. May take home pang ano. Ano yan? Anong halaman daw yan? Hindi ko nga alam eh kasi busy na parang kalamansi. Ewan ko, magkaiba ba sila? Tingin mo? Parang kalamansi nga. Magkaiba no? Hindi ko alam, may narap pa nga dun eh. Kaso hindi ko alam kung saan. Basta kumuha na lang ako. Parehas ang kinuha mo? Nagkakaubusan na eh. Parehas ang kinuha mo? Parehas ba sila? Okay lang yan. Okay lang yan. Second round. Sulit daw yung 250 guys. Tutusin na yung pandesal. Ikuha pa tayo eh. Masarap yung maruskal. Oo, masarap nga. Taga-samad ata yung nagluto. Mga taga-samad yan. Pagkatapos mag-jogging, kumain ng madami. Anong timpla nila din sa Aris Carlo? Ay, shoutout po pala sa sa LGU ba? LGU ng Bugal yun guys. Grabe, solid yung panran pala dito, no? Astig. Mas okay yung panran dito kaysa sa Alaminos eh. Ang daming freebies guys. May ano pa oh, may tatanayin pa oh. Oh, may pandesal. Oh, may t-shirt. May lugaw pa. Tapos may raffle pa guys. Malupit. Mas okay yung mas okay talaga dito. Lipat ka na ba dito? Lipat na ako dito. Dito ka na boboto? Ginalingan ng
ng LGU Bugal yun eh. Tickets po natin, mga tickets tab. Napalagay na po dito sa ating... Palomino City, baka naman. Pag ganito rin kayo. Galaw-galaw. Guys, di ba take 2 na to? Unlimited daw. Magti-take 3 tayo. Siyempre, nais natin pasalamatan ang lahat po na nakagalo sa ating... Sabi ko magda-diet ako eh. Siyempre sa DepEd family, barangay officials, yan mga ibang Sana mabuhay lang tong dalawa no. Ubus na ang sabi? LGU. Yan mga karatig bayan na dinayo pa po ang bayan ng Bugalyon para makiisa sa napakakulay ang fundraising activity dito po sa bayan Take ng 3 with Bugalyon. pandesal. Sa atin na to. Oh. Take home. Pwedeng take home. Take home. Solid. Solid yung LGU Bugal yun guys. Tapos nung nagpa-register ako, ang babait nila. Shoutout kay ma'am. Ma'am Michelle? Ma'am Michelle. Michelle Lazo ba yun? Kahit sino dito sa munisipyo ng Bugal yun, nakangiti sila eh. Nung, shoutout po sa inyo, babait. Solid, solid. Wala guys, hanggang take 3 lang ako, hindi ko na kaya. Busog na ako. Hindi ko na kaya. Yun guys, so dito na matatapos ang fun run vlog natin dito sa Bugalyon. Shoutout po ulit sa LGU Bugalyon. Congrats po sa event, napaka-successful. Dami naming freebies, take-outs, yan. May tatanim na kami. Yan, may busog kami, may take-out pa kami. Yan guys, solid. So, di ko alam kung meron pa ulit next year, pero kung meron, sali tayo ulit. Saya, saya. So, yun, dito na matatapos ang vlog guys. See you po sa next vlog. Bye-bye.